Paano yun, oh? Papa, Hmm. ano yung kandun, oh? So yan guys, kumusta? Bali, hinahanap namin yung kwan, yung kambing namin na kwan, yung maliit. Kasi yung kambing pala na tinitignan natin dati dito guys, kwan, namatay na. Namatay kasi kwan, namatay sa panganganak. Bali, nauna kasi yung paa niya guys na lumabas, kaya kwan, hindi hindi siya nabantayan. Kaya namatay. Dito siya banda natagpuan guys, oh. Kaya yung kwan na lang ang natira, yung anak niya, yun ang titignan namin. Kasi sigurado naninibago yun kasi wala na yung kasama niyang nanay niya. Sa akin guys, hindi pa namin nahanapan. Bali, hinahanap pa lang namin. Kasi ilang gabi na kwan, puro kwan ang lakas ng ulan. Kaya bibisitahin namin. Ay, yung anak niya, oh. Papa, Daming fish, oh. Daming fish. Papa, yung anak niya, oh. Siya yan? Opo. Ayun guys, kita niya. Tingnan mo nga kung siya yun. Kakaiba naman. Ayun nga guys, mag-isa na lang. Yun. Ito yung mga iba. Ay, ito na lang natira. Kawawa yung mama niya. Ito guys, oh. Yung anak niya. So yun, safe naman siya dito. So ngayon guys, kuhan, medyo malakas ang ilog, tapos medyo marumi kasi tuloy-tuloy na kuhan, every hapon umuulan, kaya medyo marumi yung kuhan natin, ilog natin. Diba, Papa? Itong mga ginagamit ilang pangginto na anod din. Kung makikita nyo guys, bakas yung nagdaanan ng tubig dito, dumaan yung tubig dito. Dito guys, dumaan yung tubig dito. Papa, may tinig. Diba? So yun guys, may nakita ko malaking isda, pero malabong makuhuli natin yun. Pumunta dito. Saan na yun? Malaki, parang dalag. Sandali tinitignan ko pumunta dito, oh. Wala yun, pamalis na. Asan, Papa? Ayun, dito. Shit. Dito. Ang kakad ikaw? Dito na, dito. Kakad ikaw? Papa, kakad ikaw? Papa, kakad ikaw? Papa, kakad ikaw? Papa, kakad ikaw? Shit. Good. Wala na. Mahawakan ko.
Shit. Wala, nakawala. Ha? Nakawala. Sayang. Sige na, punta ka na dito. Dali ah. Dali ko. Yung masususan doon. Wala. Mama, may sando dito. Malis. Sayang eh. Takil pa eh. Mainit na. Sayang. Wala na. Ayan. Hindi mo nakita pumunta dito? Opo. Sayang yun. Ayun, oh, malaki. Saan? Sayang. Ang laki. Yan guys, dito na kami sa bahay. May nagtatabukol. Ito nga pala yung pinakamagaling magtabukol dito sa amin guys. Ah. Ayan na guys. Oh. Ayun, nakalabas na naman yung ibang pataw. Dito sila sa silong. Ang pagkain nila hindi nila ginalaw. Punta man aja pis-pisa ay agkukukok. Ay. Tapos yung tanim natin asola. Ako namamatay yata. Ay, baliktad yung pagkakalagay. Kasi yung manok natin nakahiliksil na.